kwento ng bayan. Gilas, Pilipinas kontra Rain or Shine Elasto Painters. At magsisimula na po ang bakbakan. Mula sa cross, bawal yan dito. Ang pambansang butas na butas. Butata ka, boy! Kinamusta ang mga alien? Break ng 5 stars pag may time. He launches it. Walang matigas na bola sa mainit na ring. Simpleng tira, not pass. He launched it. Kulang sa kain. Nagboboling sa ere. Fred to the middle. Supply. Alley-oop. Jackpot. Wide open for 3. Kulang sa practice. Ipinasa. Laglag ang mga putiki. Hopya Maripa, amazing! Pumukol ng 3. Walang kawala! I can feel it! Bola! Isa na lang! Nadukot ang bola! Sumesensi sa area at yan ang dahilan kaya naubos ang mga dinosaur. Ipinasa. Ipinasa. Nagkape pa sa area. Boom! Goes the dynamite. Naglakad na sa area. Nagpakawala ng 3. Hirap talaga pag puyat. Oops, pinamigay. Let's it fly. Sabi nga sa Dota, triple kill. 1 versus 2 ang laban. Pass. May masamang binabala. Tuldukan mo pa. Binigay sa kakampi. Pumukol ng 3. Walang makulit. Quick pass for 3. It's winning time. Layup. Uy, pumasok. Good. Pinaikot ang bola mula sa labas sa pool. And this is the end of the quarter. That ball, huwag ka pa i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga bida. O dumakda, lahat pumapalakpak, siguradong madugo ang laban pag ako. We are now in the second quarter. Bukas mula sa kombinasyong. Going for an alley-oop. Ikaw na! Pinaikot ang bola. Magtanim ka na lang ng kamote. Fred to the middle. No good. Layup. Swak. Pass it up. Sinipat. Nakuha mo ang gulay. Getting ready to launch. This is PBA Slam.
Pass. Itinira. Practice din. Sabay tira. Sa pool. Blanca. Tumira ng press. Bawal yan dito. Ipinasa. Shot clock violation. For three. Rebound. Ipinasa. He launched it. Bingo. Napayungan. For a long one. Rebound. Ka kasi ng gulay. Nasiklat. Dipsy do. Pinatawang palayo. Alley-oop. Easy ka lang, bes. Pumukol ng tres. Magkapit bisig na. Smashes away. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Ipakita kung sinong siga sa liga ng mga bida. Pinalipad ang bola. Kumuha ka ng ballpen. Quick Ililista pass. ko na yan. For a long one ng kamote. Parang ihi. Hindi mapigil-pigil. Let's it fly. Lakas tira. Lakas chamba. Binigay sa kakampi. Mula sa labas. No good. Agawang buko. Pass. Fred to the middle. Kumo forever. Monster slam. Pumukol ng tres. Nagpakawala ng tres. Lights it up. Bukas mula sa tres. Yes, sirree! Ipinasa. Kumain ang Santong Badonga. From the deep range. Made it. Ipinasa. For three. Ugly rebound. At dito na po nagwawakas ang quarter na ito. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Ipakita kung sinong siga sa liga ng mga bida. Ako dumakda, lahat pumapalakpak. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na At magsisimula na po tayo mga kaibigan. Sinipat. Bang! Mula sa tres. Masyadong magaling. Pass. For a long one. Shato! Kala ko 1 versus 2 ang laban. Simpleng tira. Pasok! Binigay sa kakampi. Let's it fly. Ilista na yan. Mula sa labas. Made it. Wide open for three. Buries the long bomb. Gets it in. He shoots. Good. For three.
Buhay ang butiki. Bilis ng kamay. Ipinasa. Bukas mula sa 3. Big one. Pinalipad ang bola. Walang problema. Oh, it's dunk time. Pass it up. Ipinasa. Pinaikot ang bola. He launches it. Sabi nga sa Dota, triple kill. He launched it. Pa-check up muna, pre. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Ipakita kung sinong siga sa liga ng mga bida. Ipinasa. Wide open for 3. Kumuha ka ng ballpen at ililista ko na yan. Nagpakawala ng 3. Alley-oop. Sa pool na sa pool. From the Rainbow Country. Matindi depensa ng kabila. He launches it. Sayang. Muntik na yun. Isinubo sa ring. Ang pagbansang dunk. Sinalampak. Ipinasa. For 3. What a block! Mula sa labas. Hole in one. Mula sa kabilang ibayo. No siree! Gilas, Pilipinas wins.